Hello guys, good day every all. I'm here today to show you how to cook a okra stew or a Middle Eastern Bamia recipe. So let's start now. Here I have a frozen okra and this is what I'm using, and then a garlic, onion, butter, a little chili flakes, chili powder, and black pepper, a tomato paste, and of course the meat. That's the beef meat. And then I already boiled it to soften a little bit. So let's start now. So first, let's put the butter. And then, of course, the onion. Let's also use garlic. Now guys, let's proceed to let's put the beef. And let's put all the condiments and the spices. Then mix it slowly. And let's simmer for 5 minutes. Leave it for 5 minutes. Mix muna natin siya, guys. Dahan-dahan lang para di madurog yung karne. Then, sunod na natin yung okra. Cover ulit and leave it for 10 minutes. So ngayon guys, lagyan na natin siya ng sabaw, yung broth niya. Ito. Yan. Tandaan natin, unti natin ilalagay. Siyang kumulo at lagyan ng
1 tablespoon of tomato paste. Ito siya. Ganyan na lang uli. Ayan, yung kumulo uli. Ayan guys, i-mix muna natin siya. So, di pa siya kumulo. Ayan, muna natin siyang kumulo before natin siya i-mix para maano yung tomato paste na. Now guys, i-mix muna natin siya para yung tomato paste niya talaga ay ma-gulaw. Guys, hindi tayo yung okra. Yung karne sobrang lambot. Dahan lang sa pag at antayin na lang natin maluto ang okra. Panunan muna natin uli at antayin maluto ang okra. So, check muna natin guys ang nito. Check natin ang okra. If ito na siya, let's try. So, kung malambot na siya guys, ayan. Ayan. Siya guys. Siya nga pala guys. Kaya usually dito sa Middle East guys, gumagamit sila ng frozen. Kasi pag tawag nito, yung presto ang ginagamit, sobra kasing madulas. Ayaw nila naman eh. Luto na siya guys. Tignan nyo, tama lang yung pula niya. Tsaka yung lambot ng karne. Pwede din guys, palitan nyo yung, pwede din manok. Pero usually talaga, masarap siya. Masarap ang ang bamya sa karne, pag karne ang ilalagay. Ayan na, chibuga na. Ayan siya. First the fire, and then hanapin natin yung okra. Or let's just say Bamia, but they called it here Bamia. Now, our Bamya, our stew Bamya is done. So, ayan
siya guys, ang Bamya. Okra stew na ang tawag dito sa amin ay Bamia or Bamya. Chibugan na. Now guys, thank you for watching. Till my next video. Bye!